Madalas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Bisyo, sinimulan ko na talaga ng ganong klaseng tugtog. Ganong background para alam mo na rated SPG top secret tong mga usapin dito. So, kapiling pa rin si DJ Raketera at meron na nga tayong top secret sharer rated SPG sa kabilang linya. Hello? Hello. Good evening. Good evening. Anong pwede naming itawag sa iyo? Just call me Rave na lang po. Rave, ilang taon ka na? 37. 37. Sang lupalop naman galing si Rave. Somewhere in Quezon City. Somewhere in Quezon City. Patanong ka pa. Di natin sure. Okay, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Rave, Hello? Ilang taon ka nga ulit? 37. Rave, 37 from Quezon City. Ano ang rated SPG top secret mo? Bali DJ Rocky, meron po akong pantasya na tinupad. Masasabi kong pantasya na tinupad. Meron kang pantasyang tinupad. Opo. Ano tong pantasya mo na ito? Ganito po kasi yan DJ Rocky. Nung ano pa po ako, nung siguro first year high school, second year high school, sumasayaw-sayaw po kasi ako dati. Tapos ngayon, doon po sa bahay ng barkada ko, doon po kami nagpa-practice. Ngayon, yung tapat nilang bahay, meron po dong bata na, bata pa siya, siguro mga nasa 10, 11 years old that time. Tapos ako naman, since medyo early high school na ako na first year or second year high school. And then after that, yung batang yun, nakikita na daw niya ako, dati pa. That time, kasi nga sumasayaw-sayaw ako, doon kami nagpa-practice sa bahay ng barkada ko. Tapos ngayon, nung fourth year, nahinto na ako sa pagsasayaw, and then after hanggang nag-college na ako, nag-stop na ako ng pagsasayaw. Tapos nung pagka-graduate ko ng college, nag-abroad na ako agad-agad. Then siguro nag-stay ako nag-abroad ako until 2019. 2019, bumalik ako ng Pilipinas kasi nga, ano bang tawag dito? End of contract. Pandemic. Pandemic. Hindi, pandemic. So ngayon, dahil nga walang income, ngayon ginawa ko, nagbukas na lang muna ako ng maliit na sari-sari store. Actually, grocery store siya. Tapos ito, out of boredom, nag-open ako ng isang app, nag-download ako ng app. Kung maaalala nyo po yung kwento nung last Friday na app, same app po yun, yung may maskara. Okay. Anong app yun? Anong app yun? Nagsisimula sa letter? G. Okay, simula sa letter G, yun ang dinownload mo na app, tapos yun yung may maskara. Yun nga po. For gays, bi, ganun. Tapos, yun nga po. Tapos may nakachat ako na sobrang lapit. Siguro mga 10 meters away lang. Oh, nagkita kayo? Tapos sabi ko, sabi ko sa kanya, nag-usap kami, tapos ganyan, kwento, nagpakilala, ganyan. Tapos sabi niya sa akin, ang lapit mo lang. Sabi ko, nga, kita ko 10 meters ka lang. Sabi ko, siguro taga dito ka lang sa atin. Hindi ko nababanggitin yung area kasi makikilala. Tapos, sabi niya, oo nga, sabi ko, send ka nga ng pic mo. Nag-send na picture? Nag-send siya ng pic niya. Medyo na-shock ako kasi parang familiar talaga sa akin yung mukha. Tapos di ako naman, sabi ko sa kanya, okay lang ba sa'yo? Sabi ko, kasi I think I know you, sabi ko sa kanya. Medyo familiar ka sa akin, sabi ko. Tapos sabi niya, okay lang, sabi niya, ganyan. Pinilit niya nga ako. Siguro na-L na din siya, gusto niya rin makaraos, ganyan. Ano yung ma-L? Charot! Tumidarot! Okay, so feeling mo na-L na siya nung time na yon. Ikaw, na-L ka din nun. Gusto mo ng lambing.
Oo, nakailangan niya ng lambing. Okay, so to make Eh, the sabi long ko, story short, nag-send siya ng dinag-send din ako. picture, nag-send ka ng picture. Nag-send ako ng picture. Tapos na-shock din siya. Tapos sabi niya, Kuya Ray, sabi niya gano'n. Mm. Sabi ko, doon ko na na-confirm, nakilala niya ako. Na magkakilala talaga kami. Though, hindi ko siya kilala sa name, familiar lang siya sa akin sa mukha. At kilala ka pa talaga niya, tinawag ka niyang kuya. Ano naramdaman mo nung tinawag kang kuya? Siyempre, medyo Nahiya ka? nahiya. Tapos sabi ko sa kanya, so paano to? Sabi ko sa kanya. So sabi niya, hindi kuya, okay lang. Sabi niya sa akin ganon. Tapos sabi ko, sige, giga ba? Sabi ko sa kanya, tapos ganyan. Nagkita kayo? Sabi niya, oo, tapos yan, sabi niya, add mo ako sa Facebook, sa Messenger, para doon tayo mag-usap. Nag-call kami sa Messenger. Ito na, ganyan. Nagsabi na nga daw siya na nakikita niya na daw ako dati pa nung bata pa siya. Tapos nakita niya daw ako dati nung high school, naka-uniform ako. Parang doon na siya nag-start na magpantasya sa akin. Hindi naman sa pagyayabang DJ Rocky. May konti naman akong itsura. Tapos parang sabi niya, nung college ka, high school na siguro siya nun, sabi niya sa akin, nakita kita one time, nakasalubong ko sa sakay ng tricycle. Tapos parang after that, parang natripan na nga niya ako, gusto niya daw ako matikman, ganyan. Pero siya nung Tapos, time na yon, hindi ko siya kilala. As in, pero familiar lang yung mukha niya sa'yo. Familiar lang siya sa akin kasi syempre taga sa amin, kapitbahay, ganyan. Okay, Tapos so ano na natin medyo i-shorten na natin kasi overtime na ako talaga dito eh. Okay, so direct to the point na tayo, nagkita kayo. Kasi yun nga po, nakita kami, pinapunta ko siya dun sa bahay, tapos may nangyari nga sa amin. Tapos sabi niya sa akin, tapos yun nga, parang hindi niya pa sinabi sa akin na yun nga, na trip nga ako. Tapos nung after nang may mangyari sa amin, yun na, sinabi ko, bigla siya tumawag siya sa akin na nag-call siya sa akin ulit. Tapos sabi niya sa akin, alam mo Kuya Ray, matagal na kitang pinapantasya, dati pa, nung college ka pa lang. Sabi niya, kaya lang nawalan ako ng chance nung nalaman ko nga nag-upload ka. Tapos sabi ko, so ibig sabihin pala, natupad yung pantasya mo ngayon. Sabi ko sa kanya, tapos sabi niya sa akin, actually, tapos simula nun, sa tuwing magme-message siya sa akin, kahit wala namang message like hi lang, ganun, or mag-send lang siya ng emoji, sinasabi ko na kaagad sa kanya, to pa rin natin yung pantasya mo ngayong gabi. Ganun lang, yun lang naman po, DJ Rocky. Okay. So kapag meron kang alok sa kanya, kapag nararamdaman ninyong mael kayong dalawa, to pa rin natin ang pantasya mo. Ganun yung mga linyahan nyo. Hindi, actually siya lang po. Sa Siya kanya ko lang. po yung sinasabi. Akala ko ikaw na rin Hindi, kasi po Sinabi niya nalalaman sa'yo ko na gusto niya. Kapag minsan, kasi out of nowhere, bigla siya mag-message ng hi, o kaya mag-send siya ng emoji. Alam ko na yun. At akala ko naman, sasayawan mo siya kasi sabi mo dancer ka dati. Akala ko naman may relevance yung pagiging dancer mo dun sa ngayon. Akala ko naman, ngayon, nagiging macho dancer ka na, ganyan, sinasayawan mo siya, ganun. Ay, Hindi nako. naman. Anyway, Rave, thank you so much for sharing your rated SPG Top Secret. Sorry, overtime na talaga ako kanina pa. But yeah, napa-smile mo kami sa iyong binahaging rated SPG Top Secret. Kasi may iba, punta na tayo sa dating lugar, sa dating tagpuan. May mga ganun yung mga nila mga codes nila. So yeah, thank you so much, Rave. Thank you so much. 37 from Quezon City. Goodbye. Bye. Ano pa bang mga linyahan ngayon? Ano pa bang mga code? Para dun sa thing na yon. Yung iba, tuparin natin ang iyong pantasya. Yung iba, tuparin natin ang iyong pangarap. Yung iba, pwede rin namang, dun na tayo sa dating tagpuan? Anong code ninyo, ha? Coffee? Sabi ni Boy Pindot dito, tara, kape? Gusto mo bang mag-mall? Magmo-mall tayo. Tara, palamig. Ay, nako, yung ko sa inyo. But, depende naman yan sa mga kagustuhan ninyo sa buhay. Bahala kayo dyan as long as merong consensual na magaganap. At
nandun pa rin ang respeto, hindi lang sa ibang tao, kundi sa iyong sarili, kabisyo. At dyan po natatapos ang ating gabi. Nakapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketera. Bukas naman magsama-sama tayo for Love Radio Academy. At samahan nyo kami sa mga tugtugang ang sarap-sarap balik-balikan 3 to 6 p.m. para sa Retro Sabado. And you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rated SPG Top Secrets. Metro's number